bigay na dog house. Yung maliit, meron din binigay sa akin malaki. I-assemble ko mamaya siguro. So ito pwede kay Abby to, tsaka kay ano, pwede kay Abby tsaka kay Boba. Yan, so linisan. Na brush ko na ito sa loob. Brush muna natin sa loob. Gaya ng kapitbahay. Yung maganda yung binigay sa akin na malaki. Linisan ko lang sa loob. Okay na. Hello. Brush ko muna to. Brush. Libre to, libre. Libre to, libre.
I-spray muna natin. Tapos doblehin. Okay, one down.
Okay. Yan, okay na yung isang libre. Bilad ko na lang. Bilad. So libre lang to. Ayos. Ha. Okay, yan libre. So ayos. Yung isa pang malaki, tsaka natin assemble mamaya. Yan, ayos na. Dry up lang natin.